Hi. So, hi guys, welcome back to Shut Up! So for today's video, so maligya na po may pinabonggang-bongga ng part 2 ng baligya. So ayan dahil, best in photos. Uban ko! Ayan dahil, best in photos. So ang suit ni is ano, yung mga damit ho, shorts, or kahit anong mga damit na pwedeng ibenta, yun dahil. So ayan, binta tayo dahil ng bonggang-bongga, ayan. So, let's go girl. So ito yung bag dahil. Tara niyo! Ang silupin! Iba talaga pa mag-negosyante dahil. Gusto niyo marimar. Pero sa! Lagi at. So tara dahil. A few moments later. So hello everyone. Sabot na mi day. So dire mi nagko na psycho kay nami gisupot day ng mga utangan pinabonggang-bongga. So man abot na mi pinabongga. Ayun. Bismiyo marimar. So, mauna to everyone. So, pumili na po sila ng mga susuotin nilang mga damit. So, yung ate ko lang yung ano, nagbibenta doon or nag-a-assist. Kasi nandito ako sa labas, dahil. Kasi sobrang init doon. Ayan. So, dito kami nag-una, dahil. Pero mamaya, pag-uwi namin mamaya, dahil. So, yan nga, dahil. Nagbabantay ako ng pamangkin ko, dahil. Ayan. Habang nagbibenta si si Christina ng ng mga damit. So ako yung nagbabantay dahil kasi dinala namin yung pamangking ko, Char. Shh, Bibi! Diba tang tuwa, oh? Charot lang. So ayan, dahil. Tuntua siya dahil sa laro. Dahil no, Chismiyo Marimar. Batang bata. Ay. Abo mong ganda. So update sa karon nga video is wala pa may kalakaw besh, kaya pa may natima og pamaligyag pinabonggang-bongga. Uy, pasok ka! Ada bibi. Arira. Pasok gihikap no ah. Arira. Ni marimar ko ikaw. So ayan. So dito kami sa bukid, ng bonggang-bonggang bukid dahil which is ang ganda ng view. Ayan o. Diyos miyo marimar. Shh, mahog ang bata ha, mapiang. Taray na. Taray maka-caregiver. Wala yung makaduwa, nangawa na. Nagawagtang. So ayun dahil naghahanap siya ng kalaro niya best. Kasi nawala yung mga kalaro niya. So kailangan talaga sabihin. Ganun. Ano to? Radyo? Ito mama ni mo, try mamay. Bakta siya binabongga ba yun? Oo, di ba? Murag tarong. Murag tarong, kundi lang ang tapigit. No? Naladagat. Badat oh. Kaya kang lagtan. Ikog taday. Nabala ka diyan. Ay na kay mahog ka diha. Naba? Ari lang mo pagduwa joy kay. Ana Ramon, araras landong. Ano to? Play. So yun na nga day. So busy sila sa pagpipili ng mga damit. So ako nandito lang ako sa gilid day. So nag-aantay ako kung kailan kami aalis, ganun. Pupunta kami mamaya sa baba. So nagbabantay lang ako ng pamangkin ko day. Yan. Nadala ako ng baby room, ganun day, nasa bag. Diyos me, marimar. Ay, Diyos madagma ka!
Nahinay, bragma ka. Grabe talaga pag pagbantay ka ng bata. Uy, di mo na. So, gigil mo ako dahil. Na-stress akong upat ka matris mayot. Antay sa akong pagumangkon siya. Gapahadjud na ako. Lit na bagay. Stay ka to sa kanal kaya na mumu dihan ay mumu. Mabata po nagkapila ng mumu naman ako. So update for today's video again. So wala na nga akong Jumegang Linlin. So umalis na siya, be. Sana So congratulations to Jumega Linlin kasi ano na siya, Golden Award. Ganon. So may asawa na po siya, bes. May asawa na ba? As in, gisayron na siya ganyan na? Wow, so congratulations. So ito yung kapatid niya, bes. Nagsasabi ng totoo. Stay na kayo na yung tambot siya! Mapasok ka! Init! Lanay buhok na. Ay, nakita tambot siya. Alin ako na pagduwa. Lanay buhok na yun. Diyos niyo, Marimar. Shh, matumba na, ha? Silaw, bes! Pero okay lang tarang kay guwapa gapong ko dahil banaag kita sa adlaw. Shh, yung bata ha, bantayan nyo. So bantayan nyo yung bata kasi magpipicture muna ako dito dahil. So yung Marimar. Sulitin natin yung araw hanggat tayo pa lang. So wala na si Bebe Lenlen, yung Jumega namin. So yung ano, yung ang tawag dito. Yung squad namin is ano, wala na. Nakuhaan ako sa die. So, ayun na. Nabawasan na kami die. So, yung Jumega naming bomongga-bongga. So, it is a big congratulations to him. Ha? Sakto ba ko, ha? Congratulations din niya. Ganon. Yung Bebelenlen. Charot. So, ayan, die. Na-stress ko pinabongga, die. Yung kuyot nga kung mattress o pinabongga. Init juga kayo. Init. Tabon-tabon na yung saging, die. Mga landong-landong sa saging ba? Ganon ba yun? Init kayo, die. Tabon-tabon to sa saging. So, is it Bangeline? Halo! Nagmura ba si Cookie ni Bangeline? Uy, naman nagkada ka Jumega. Shh! Hi! Muli, mas na Bangeline. Ano man nagad? So, lamig kayo siya as in ang pictorials din lamig kaya yung video as in perfect din sa dili nga lugar. Ito talaga yung pinaka-perfect. Shh! Basin mahog ng bata ha? Sa lakas ng hangin, day. Ang ganda ng view. So, perfect talaga ito, guys. Ay, naku. Perfect talaga siya. Papakita ko mamaya sa inyo, day, yung ano. Papakita ko sa inyo yung view. Ito naman yung pinuntahan ko nung ano, yung video ko na yung bukid noon. Ito yung te. Pero, dun sa taas, yun. Yung binidyo ko, dun yun sa taas. Dun te, may daanan dito sa gilid. Yun, yung pinakamataas dun na bundok. So, yun. So, ngayon, dito lang kami sa baba sa may mga bahay. Kasi nga, nagbibenta kami ng mga damit best. So, gulaban para sa ekonomiya ng bansa. Dahil para may mabili tayo ng mga ulam. Uy, gusto niyo Marimar. Lamang ang may... Ano ba? Ano ba ang tawag nun? Lamang ang may discard. Ganun. Diba? Talino ko dahil. So, kaya na pa ako paikot-ikot dahil. Uy, gusto niyo Marimar. Taklis at taspikas. Luna dahil. So,
hi guys, so ngayon is andito na po kami sa baba. Andito na po kami sa Calbugos talaga na lugar. So ito po yung last na bahay namin pagdadalhan ng mga damit, ganon. So ayan dahil. So andun sila sa loob, so kakarating lang namin. So hindi ako pumasok kasi nandun si Sir Warren. So andun si Sir. So dito lang ako sa labas dahil. Hindi ako nang makipagsiksikan pa. So yun na nga dahil. It's very amazing kasi ang daming kumuha ng mga damit doon sa ibabaw. Tapos dito sa baba, meron ding mga maraming bumili, charot. So ayan dahil, wish granted by you. So ayan. So ganyan lang. So ito yung lugar nila dahil. Tirok ka dahil. So ang lalakas niya magpatakbo dito dahil ng mga motor. Talagang nakakatakot. Kasi nga highway. So ang lakas na magpatakbo dahil. Parang may importanteng meeting. Ay, no? Gigil na ako. So, ayan. So, ayan dahil. 1 hour later. So, hi guys. So, nahapnan mig pinabonggang-bongga best. So, karon is magbabay na ko. Kaya di na kayo kumaklaro dahil. Kaya ako na kayo. Kaysa sige na mo chika, pili, bongga. So, nahapnan mi best. So, karon magbabay na ko. So, nagbak na sa kilisod yung daan opa. Ba? Di hapit maklaro dahil. Mura na migi. So, bye-bye na. Bye-bye!